Hi, good day everyone. This is Medelman. Welcome to Talk One Nights with Medelman. Ang topic natin for today is the PhilHealth increase na 3% na kinocomplain ng ating mga OFW ng mga kapatid, ang Universal Healthcare Act. No? So, yung dalawang yan ang ating pag-uusapan sa episode na ito. Pero bago natin simulan, don't forget to click the subscribe button below and the notification bell para updated kayo palagi. And please don't forget to follow us sa ating social media accounts like Facebook, Instagram, and Twitter. Okay? So, bago natin simulan ang ating pag-uusap, dapat malaman natin bakit ba nagtaas ng premium yung PhilHealth, no? Hindi naman yan out of nowhere, bigla na lang silang nagtaas. Kaya sila nagkaroon ng increase sa premium ng contribution ng members ay dahil sa tinatawag na Universal Healthcare Act of 2019. Yan yung batas na ipinasa last year, no? Pinirmahan ni Pangulong Duterte sometime February ata, kung di ako nagkakamali. Ngayon, ang tanong, ano ba yung Universal Healthcare Law? Okay, or Universal Healthcare Act of 2019. Ito ay bagong batas na naglalayong pag-ibayuhin at i-improve ang ating healthcare delivery system dito sa ating bansa. It is a total overhaul ng ating health system. Ano ba yung pagkakaiba nito doon sa umiiral na ating health system ngayon? Unang-una, sa ilalim ng batas na Universal Healthcare Act, ang lahat ng Filipino citizens ay automatikong membro na ng ating health insurance, no? Pangalawa, ang ating DOH at ang PhilHealth ay magdi-design ng mga health benefit packages na pwedeng i-avail ng mga membro. Pangatlo, ang tinatawag na essential health benefit package coverage na pwedeng i-avail ng lahat ng Pilipino ay libre nang makukuha, no? Provided na ikaw ay nagkasakit, na ospital, at nagstay sa basic room accommodation, no, ang lahat ay babayaran na ng PhilHealth kasama ang professional fee, ang diagnostic and laboratory at lahat pa ng iyong mga kakailanganin upang ikaw ay mabigyan ng lunas sa iyong karamdaman. No? Pakatandaan lang na ang standard na ina-apply dito ay yung minimum health requirement standard. Okay? Pang-apat, no, meron tayong tinatawag na co-payment benefit. Ibig sabihin, kung tayo ay may kakailanganin pa na additional na medical procedure or service na labas doon sa tinatawag na minimum health standards or gusto natin mag-upgrade ng kwarto or whatsoever, meron tinatawag na co-payment scheme, no, or co-payment packages na nakalista na, no? Parang may taripa. Alam mo na pag in-avail mo yung ganong klaseng upgrade, alam mo na kung magkano ang magiging bill mo at magkano ang iyong kailangan bayaran. Sapagkat i-design na yan ng DOH at PhilHealth. So wala nang gulatan. Pagdating ng bill out, eh matatakot, magugulat ka na lang. Laki ng bill, di ba? Ngayon, sa ilalim ng Universal Healthcare Act, thing of the past na yung mga bill shock na yan. Panlima, paigtingin yung return service sa public health sector. No? Ibig sabihin, ang mga mag-aaral na magtatapos sa mga state colleges and universities na kukuha ng mga kursong under sa medical profession tulad ng pagdodoktor, pagna-nurse, pagma-medtech, at kung ano-ano pang mga kurso na under sa medical field, sila ay obligadong mag-render ng hindi bababa sa 3 taong pagserbisyo sa ating public health sector. Sa pamamagitan niyan, may ensure na hindi tayo maubusan ng quality professional healthcare workers para sa programang ito. Pang-anim, magtatayo ng tinatawag na Health Technology Assessment Council, no? Itong council na to,
ito yung National Council na mag-evaluate sa mga programa pinapatupad natin para sa ating mga programang pangkalusugan. No? Kasama na dyan yung mga bagong advancement na medical na umiiral sa buong mundo, mga bagong intervention na pwede nating i-implement, ang mga gamot na available at ating ginagamit dito sa ating bansa, at kasama na rin yung proseso ng paano natin natatanggap yung ating serbisyong kalusugan sa panahon ngayon. So merong nag-a-assess at nag-evaluate niyan on a yearly basis para mapanatili ang quality ng ating healthcare delivery system. At panghuli, no, ang magandang mangyayari sa batas na to ay magkakaroon ng database ng ating health records, no. Health information will be collected. Ibig sabihin, ang bawat Pilipino na aalagaan sa ating kalusugan, no, yung ating mga pinagdaan ng mga test, i-record nila yan up to the little part na pati dosage at tipo ng gamot na ibinigay sa iyo. Para yung mga health workers na mag-handle ng case mo, meron silang kagyat na information sa iyong health status and records. No? Siguro yan ay pangarap pa ngayon, pero I'm sure nakasakayan sa mga iba pang auxiliary or complementary programs ng gobyerno tulad ng National Broadband at yung National Government Portal. Alam kong doon nila yan isasakay most probably. So in short, ang programang ito ay napakaganda para sa ating lahat ng mga Pilipino. Parang ang adikain niya ay almost first world na dating, di ba? Di po ba? Kasi sa ibang bansa, naririnig natin yung mga programa na welfare and health, womb to tomb ang description. Ibig sabihin, hindi ka pa lumalabas sa sinapupunan ng iyong nanay, ay inaalagaan ka na sa ibang bansa hanggang sa moment na ikaw ay ilibing. So it's a good start. The Universal Healthcare Act is what you call a landmark legislation or landmark law na magpapaiba sa delivery system ng ating health system dito sa bansa. So mainam, no? Ang tanong, siyempre, saan kukunin ang pondo? Yan ang magandang tanong. So, para sa pangarap na yan, merong naisip na apat na pagkukunan ng pondo ang ating gobyerno para matustusan ang programa ng Universal Healthcare Act, no? Unang-una, yung ating PAGCOR, no? Yung mga syntaxes and yung ating palaro na pagsusugal, no? Yung lisensyadong pagsusugal, yung income niyan, a part of the income ng PAGCOR, ibibigay para sa programa na yan. Pangalawa, yung income na mag-generate ng PCSO, no? Philippine Charity Sweepstakes Office, ay ilalagak din ang portion of the income of PCSO ay bibigay din para sa programa na yan. Pangatlo, yung annual PhilHealth budget, syempre yung PhilHealth meron yung sariling budget, sila rin ang magpupondo niyan. At pang-apat, ang pinaka-importante sa lahat ay yung tinatawag na premium contribution ng mga direct contributory members. Okay? So, sa mga contributory members ng PhilHealth, ito na nga ang nangyari. No? Kasi para maging simple ang pagsingil, ginawang dalawa na lang ang category para maningil ng contributions. No? Unang-una, yung tinatawag na direct contributors. Sino yan? Basically, lahat ng may kapasidad kumita na 21 years old and above ay kailangang magbayad sa PhilHealth. No? Lahat ng may kapasidad kumita, take note, ha? 21 years old and above. Sino yan? Mga taong may trabaho na formal, no? Yung may kontrata, regular, casual, o hindi. Nagtatrabaho sa private or government, it doesn't matter. Lahat ng mga profesional, yung mga engineer, architect, mga artist, no? Accountants,
covered yan, kailangan magbayad sila ng premium sa PhilHealth. Sino pa? Pati yung mga walang trabahong regular pero may mga sideline, no? Bawa, insurance agents ka and everything. Basta ikaw ay may kapasidad na magbayad, ikaw ay kailangan dumamay at pakibahagi sa pagbayad upang magkaroon ng pondo ang programa. Siyempre, kasama na dyan ang ating mga minamahal ng mga OFWs. In fact, kahit yung ating mga pinagpipitagang mga kasambahay ay kasama rin po sa mga kailangang magbayad dito. Okay? Yung ikalawang grupo naman, ang tawag doon, indirect contributors, no? Yan naman, yung mga grupo ng tao na Pilipino na walang pinagkakitaan at walang kapasidad magbayad. Kahit sila 21 years old na, kung sila talaga isalat at walang trabaho, walang pagkukunan ng pera, sila ay tinatawag na indirect contributors. Yung mga kapatid nating PWDs, no? Yung mga kapatid nating senior citizens na hindi na kumikita at wala nang pinagkakitaan, wala nang kapasidad makapagbayad, no? Yung mga may sakit, of course, na hindi na maaaring maghanap buhay, basically ang tawag sa kanila is are indirect contributors kasi yung share nila ay isa-subsidize ng gobyerno. So ibig sabihin, lahat tayo may taya dito para bumuti at gumanda ang ating serbisyong pang-medical or pang-kalusugang system, health system dito sa ating bansa. Ngayon, dito na pumapasok, no? Ibig sabihin, kasi sabi nga doon sa direct contributors, yung ating mga OFWs, whether sea-based, land-based, or kahit ano pa man yan, basta ikaw ay Filipino citizen at meron kang kapasidad magbayad, ikaw ay kailangan mag-contribute, no? Kailangan kang magbayad ng SS, parang PhilHealth premiums. So, eto na yan. Sa table na inilabas ng increase para sa Universal Healthcare Act, ang lahat ng may kapasidad magbayad ay kailangan magbayad ng 2.75% ng kanilang sahod simula 2019. At magkakaroon yan ng incremental increases every year. So, 2.75% ng 2019, 3% ng 2020, 3.5% ng 2021, 4% ng 2022, 4.5% ng 2023, at ang final rate would be 5% by 2024. So, ibig sabihin, lahat po tayo, no, ay pare-parehong magbabayad ng premium sa taon na ito na 3%, hindi lang po ang ating mga kapatid na OFWs. Nabanggit ko nga kanina na ultimo yung ating mga kinapipitagang mga kasambahay, sila rin po ay kasali rito. Meron lang pong pinagkaiba sa kanila kasi kung ang sahod nila ay hindi lalampas sa 5,000 kada isang buwan, ang kanilang employer ang magsho-shoulder ng bayad ng kanilang PhilHealth contribution. Ngunit, the moment na lumampas ng 5,000 ang kanilang sahod, kailangan mag-contribute yung ating kasambahay upang mabayaran yung premium na kailangan bayaran sa PhilHealth, no? So, ito ba ay patas? Oo, sa palagi ko ito ay patas. Pagkat ang kinukuha nito ay isang fixed rate. Like for example, 3%. 3% sa lahat ng mga nagtatrabaho. O lahat na may kapasidad kumita. Mabigat ba ito? Ang 3% ng 10,000 ay 3% ng 100,000. So, kung mabigat yun sa sumasahod ng 100,000, eh mabigat din yon sa sumasahod ng 10,000. So, ganun lang po ang aking pagtingin dito. Ngayon, kung sasabihin natin na deserve po ba ng mga ating kapatid na OFWs na ating tinatawag na mga bagong bayani
na sila pa'y magbayad ng dagdag na ganitong kalaki para sa kanilang Philhealth coverage. Ang sa akin, sa aking humble opinion, kailangan magbayad sila. Do they deserve it? I think since sila ang tinatawag ng bagong bayani, they deserve some slack. O, ibig sabihin, kailangan intindihin natin. Kasi yung kanilang sakripisyo, hindi tulad natin dito na nagbabayad tayo ng 3%, tayo yung nagtatrabaho dito. Ang mga mahal sa buhay natin ay kasama natin dito, no? Sa Pilipinas. Ngayon, bilang ganti sa sakripisyo at pagpupunyagi ng ating mga OFWs, siguro mainam lang nabigyan sila ng insentibo o discount, no? Kasi, like for example, if it's 3%, okay siguro kung para sa ating mga kapatid na OFWs ay 1.5% na lang ang kanilang kailangang bayaran bilang pagkilala sa kanilang serbisyo sa ating bayan at sa sakripisyong kanilang pinagdadaanan. Yan ay sa akin lamang po, ha? Hindi po yan polisiya ng gobyerno. Pero kung ako po ang magsasuggest, mas mainam po sa akin na merong insentibo para sa mga OFWs. Although hindi naman din ako naniniwala doon sa libre. Kasi yung konseptong libre po ay hindi po maganda yan kasi you are getting something out of nothing. Dahil alam po din po naman natin na yung ating mga kababayang OFWs ay may mga kamag-anak rin po na narito sa Pilipinas na maaring mag-avail ng mga serbisyong medical na iginagrant ng tinatawag na Universal Healthcare Act. Kaya marapat lamang na lahat tayo ay magtulong-tulong upang mapondohan ang sinasabing programa. Ang isa ko pang punto ay hindi lamang OFW ang siguro dapat bigyan natin ng insentibo. Marapat din sigurong bigyan ng insentibo ang ating mga pinagpapitagang mga kasambahay sapagkat kahit na narito sila sa Pilipinas, karamihan sa kanila, 80 to 90% ay hindi naman nakaka-uwi o nakakasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Hindi po ba? So dapat din lang bigyan ng konting leeway or pagkilala or ang tinatawag dito yung bigay ng insentibo sa mga sakripisyo na ginagawa na tulad ng ating mga OFWs, no? Siguro yung kahit maliit na diskwento ay malaking bagay na para sa ating mga mahal na kasambahay. So all in all, yan lamang po ang gusto kong ipaliwanag sa ating episode ngayon. Sana naintindihan ninyo na yung increase sa PhilHealth contribution ay hindi dahil gusto lang nilang maningil. Yan po ay resulta ng isang napakagandang batas at programa na nais pong ipatupad dito sa ating bansa. Okay po, maliwanag po ba? Sana meron kayong napulot at natutunan. Kung meron po kayong mga issue na gusto nating pag-usapan, pakilagay lang po sa comments at ako po ay willing na mag-research at kahit papano ay maibahagi sa inyo yung kakaunting kapalinawagan na atin pong kayang ibigay para po makatulong sa ating mga kapwa Pilipino. Okay? Again, ito po si Medalman at bilang panghuli, kita-kita tayo uli sa susunod na video. Magsaliksik, magtanong, maging mapanuri upang tayo ay maging ganap na mulat ng mga Pilipino. Okay? Salamat po sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Thank you po.